Hi, Angel. Hello po. Ayan, hi love. Sige, kwentuhan mo na ako, mahal ko, anong mapaglilingkod ko kay Angel at napatawag po sa Usapang LDR. Ang ano ko lang po kasi ganito, may anak po ako. Okay. Dalawa sila, doon nasa province sila ngayon kasi iniwan ko sila doon para mag-work dito. Pero taga rito po talaga ako sa Manila. Then, kasi po nung time po na nandun ako sa province, dun sa dati ko pong asawa. Sa asawa ko po dati. Nagkaroon na po kami ng misunderstanding. Then, meron na rin po kami, lagi kami nag-aaway. Tapos, nagkasakitan na rin po. Then, napunta na po ako dito sa Manila. Naka-decide po ako na hindi na po bumalik doon. I mean, yung hindi na po bumalik sa relasyon namin dalawa. Kasi nga, medyo nasaktan po rin ako doon. Tapos, alam niyo po kasi yung parang hindi ka nila tinuturing na kamag-anak ng family niya kasi nga hindi po ako tanggap. Then, nito po, nung may trabaho po ako, nagpapadala naman po ako sa kanila para po sa mga bata. Pero ngayon po kasi nawalan po ako ng work. Bali, po ngayon yung dati ko po nga yung papa po ng mga bata na wala na raw po akong karapatan kasi wala naman daw po akong binibigay na sustento or pera para sa mga bata. Iyan lang naman po sana yung itatanong ko po. Tama po ba yung mga sinasabi niyo sa akin? Project, wala na po akong pinapadala, wala na rin po akong karapatan. Pero, ilan ba yung anak mo, love, na iniwan mo at ilan taon sila nung iniwan mo sila? Yung iniwan ko po yung panganay ko is 5. Then yung second ko is 3 years old. Ay, hindi. 4 po sila nung iniwan ko. Tapos yung isa is 6. Ganun po. Okay. Tapos, love, ilang taon ka na dito sa Manila or ilang taon ka nang hindi umuwi sa inyo? Wala pa naman po totally taon. Bagi ano pa lang po, buwan. Okay. 1 year po ako sa December. Okay. So ngayon, kung wala kang trabaho, mahal, asan ka? Nandito po sa totally may kinakasama na po ako ngayon dito. Okay. At yung kinakasama mo, ilang buwan na kayo together? Bali bago lang din po, siguro mga 3 months. 3 months. Opo. Okay. Pero love, hindi mo iniwan yung asawa mo dahil lang meron ka ng bago? Hindi naman siguro sa Hindi ganun? po, kasi umalis po ako doon, alam niya naman na po yun, simula nung pinagbuhatan niya ako ng kamay. Wala na rin po siya totally na maaasahan sa akin na babalik pa ako may pagmamahal pa ako sa kanya. Kasi, pero po yun sa kanya. Paano yung mga anak mo? Yun nga po yung inaano ko sa kanya. Hindi, love, ba't hindi mo kinuha yung mga anak mo nung pinagbuhatan ka niya ng kamay? Kasi parang iniwan mo, kumbaga parang nung iniwan mo siya, hindi mo man lang naisip na kung capable manakit yung asawa mo, baka sa galit niya, dahil nawala ka at lumayas ka, maibunton niya sa mga bata yung galit niya. Hindi mo man lang yan naisip? Hindi, gusto ko po sanang gawin yun. Kaso po yung nagpamasahe po kasi sa akin pa Manila is yung amo ko po. Okay, pero hindi mo man lang inisip kung saan mo na ilalagak yung mga bata ng safe? Nag-elope ka lang talaga? Hindi po kasi, hindi po ako taga-ron, bali siya po yung taga-ron talaga. So wala po akong family doon kahit isa. Oo, kaya lang sana yung mga anak mo inuna mo, love, kesa sa sarili mo. Kasi parang ang ginawa mo, tumakas ka sa kanya, yung anak mo, bahala na. Tapos syempre, kahit sino naman na ganun yung ginawa mo, iniwan mo sa kanila yung bata, kahit ba sabihin natin nagpapadala ka ng pera, hindi naman nasustain wala pa nga 1 taon Kumbaga, naputol na agad yung pagpapadala mo, tas wala pang 1 taon, meron ka na agad bago. Syempre, kahit sino naman na iniwanan mo ng bata, ma-hurt, love. Kasi biruin mo, para ka lang talagang tumakas. Inisip mo lang yung sarili mo, niligtas mo lang yung sarili mo, yun na yun. Wala kang pakialam doon sa 2 batang iniwan mo, bagets yun Wala pa silang kamuang-muang, mahal ko, nung iniwan mo sila. Gusto ko naman po sanang kunin kasi ayaw niya po ibigay. Kasi nga po, wala na raw po akong karapatan. Gusto mo nang kunin ngayon kasi meron ka ng kinakasama
Hindi, noon pa naman po. Lagi niya po sinasabi sa akin, wala po akong karapatan. Yun po lagi sinasabi niya. Paano ka mawawala ng karapatan? Mga minor yung mga yun. Not even more than 7 na pwede silang magdesisyon kung kanino nila gustong sumama. Yun, yung kustodiya ng mga batang yun ay nasa iyo pa talaga. Kahit ilaban niya yun sa korte, wala siyang magagawa kasi dapat talaga nasa poder mo yung mga bata dahil less than 7 years old yung mga yan. Oo nga po. Mahal. Kumbaga, before mo pinag-isipan yung mga bagay-bagay na gagawin mo, iniligtas mo na muna kasi yung sarili mo. So ngayon, saka ka nahihirapan kasi lalo na silang mawawalan ng dahilan para ibigay sa'yo yung mga bata. Kasi tinanggal mo yung sarili mo doon sa, kumbaga sa pagpo-provide para sa kanila, nawala ng saysay yung pagpunta mo dito sa Manila aside doon sa fact na tumakas ka lang talaga doon sa asawa mo, nawala ng saysay yung pagpunta mo dito para quote-unquote makapagtrabaho para may maipadala sa kanila. Pangalawa, again, Angel, wala pang 1 taon ng pagkakahiwalay nyo ng asawa mo. Meron ka ng bago. Tapos 4 months na kayo. So, ibig sabihin, not even more than 6 months, nakapagpalit ka na ng bago. Bali ano naman po, ngayon lang naman, bali 1 month pa lang naman po ako dito. Love, sabi mo mga 4 months na yung relationship nyo eh. Yung relationship po. Yun nga yung sinasabi ko. Not more than 6 months ng pagkakahiwalay nyo ng asawa mo, meron ka na agad bagong karelasyon. So, kahit sinong nasa matinong pag-iisip, baka ang isipin lang, pumunta ka dito ng Manila para makasama yung lalaki mo. Mahal. So ngayon, ang gusto mo lang malaman ay kung may karapatan ba siyang sabihin yun sa'yo. Ang sagot kanya-kanya tayo ng opinion, mahal eh. Yun yung opinion niya sa'yo eh. Biruin mo nga naman kasi, nilayasan mo sila, iniwan mo yung mga anak mo, nagpadala ka lang saglit, wala na ngayon, dahil sabi mo nga nawalan ka ng trabaho, tapos kapag nalaman pa nila na meron kang kinakasama, talagang makakakuha ka ng mga salitang hindi mo magugustuhan, Angel. Sinabi ko naman po yun sa kanya para okay na lang din po ako sa kanya. Sa tingin mo, pag sinabi mo, okay na yon? Kapag pinaalam mo sa kanya na, oy, meron na akong bago okay na yon? Nang hindi mo pa na-ensure kung paano yung mga bagets? Nang hindi mo pa na ipaplano yung paano yung para sa kanila? Sabi niya naman po, ako daw pong alalahanin kasi nasa mother niya naman. Yun nga po, padalhan ko na lang daw po nga kung magkakatrabaho ko ulit. Pero yun nga lang po sabi niya, yun lang daw po ako pupunta doon kasi hindi na gusto. Pasalamat ka nga kahit pa paano eh. Binibigyan ka pa ng pagkakataon na maging nanay sa mga anak mo kahit sa ganyang parte lang. Makapagpadala. Kasi Angel, huwag kang magalit sa akin mahal, pero naging selfish ka kasi sa ginawa mong pagtakas eh. Sarili mo lang inisip mo noon mahal. Yang pakikipagrelasyon mo pang yan na bago, hindi nakaganda sa ginawa mo. Ngayon mahal, kung magpapadala ka sa kanila, kung makakausap mo yung mga bagets, that's the most you can do. Hintayin mo na maging 18 sila, hintayin mo maging 7 years old sila na meron na silang kahit papaano right to choose on their own. Pero sa totoo lang love, kung ilalaban mo to, baka mapanalo mo pa. Kasi not more than 7 pa yung mga bata eh. So, yung kustodiya ng mga bata, whether the husband is right or wrong, ay sa'yo. Kasi mga bagets yan eh. Nasa batas naman yan, mahal ko eh. Kung gusto mo magtanong ka sa lawyer para mas malinaw, kasi hindi ako lawyer. Pero that's as far as I know, na kapag 7 years old na yung bata, saka lang siya pwedeng mag-decide kung kanino niya gustong sumama, kung kay papa o kay mama. Pero dahil yung mga bata, ang kilala ngayon, ang nakakapag-alaga sa kanila, ang nagtuturo sa kanila ng kamuangan sa buhay ay ang side ng papa nila. Most of the people they know ay nasa side ng papa nila. Medyo tagilid ka sa part na pag umabot sila ng 7 years old, ikaw yung piliin nila. Lalong-lalo na kapag nalaman nila na iniwan mo sila. Pangalawa, may kinakasama ka ng iba. Kasi syempre para sa kanila, ang tatay nila ay tatay nila. Kasi yung tatay nila, kahit ba sabihin mo na sira ulo before, mabait sa kanila eh. Di sila iniwan, di nag-give up sa kanila. Iniintindi pa rin sila ngayon, inaalagaan sila, nilalaro sila ngayon. Anong laban mo? Anong laban ni Angel na tumakas? Na iniligtas yung sarili niya? Syempre wala. 'Di ba, mahal? So ganito, Angel, kung gusto mo ilaban 'yan,
Kumuha ka ng lawyer mo, mababawi mo yung anak mo. Kasi nga, tawag dito, less than 7 years old silang parehas. Pero case-to-case basis pa yan, love. Kasi kapag nasilip na meron ka ng bago, kapag nasilip na iniwan mo sila bigla, tapos di ka na rin nagpapadala, di ka rin umuwi sa kanila, baka mabaliktad ang storya. Depende yan sa mapag-uusapan nyo sa barangay or sa lawyer mo or sa korte, yung ganyan. Pero if I were you, Angel, magkaroon ka na lang ng kasunduan sa asawa mo na ganito na lang, pasensya na sa nangyari sa atin, pero sana kung ano man yung nangyari sa atin, wag na lang natin idamay yung mga bata. Pag nagkatrabaho ako, magpapadala ako uli sa kanila. Pero sana, kapag meron na silang sariling isip, wag mong ipagkait sa akin yung makita sila. Kasi anak ko din sila. Tapos sana, kahit papaano, pagbigyan mo ko, makausap ko man lang sila paminsan-minsan, ma-video call, ma-voice call, kahit si mama na lang, kahit wag mo na akong kausapin, okay lang sa akin. Pero kung sakasakali na yung, sabi mo nga, dahil hindi pabor sa'yo yung pamilya ng lalaki, kailangan mo din makisuyo sa kanila kasi right now, hindi ka pwedeng magmatapang, magmaangas sa kanila kasi sila ang nagbabantay ng bata. Sila ang nag-aasikaso ngayon sa mga anak mo, which dapat ikaw yung gumagawa. Pero ngayon, nagbabahay-bahayan ka with someone new. Naintindihan mo ko, mahal? So, dito kailangan mong maging humble, Angel. Kailangan mong magpakababa. When I say baba, hindi yung baba sa pride, baba sa dignidad. Baba, ibig sabihin magpaka-down to earth ka. Maging humble ka. Huwag kang magmaangas, huwag kang magmayabang, huwag kang magtataas ng boses kasi parang humihingi ka ng pabor sa kanila ngayon. Na makausap mo yung mga anak mo, na kahit papaano magkaroon ka ng parte sa buhay ng mga anak mo. Kasi sa totoo lang, mahal ko, medyo mali yung nagawa mo. Na iniwan mo yung mga bata nang hindi mo man lang iniisip kung paano sila kapag nawala ka. Opo. Naintindihan mo ko, mahal ko? Ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon. Kung gusto mong bigyan ng mensahe yung mga anak mo. Kung siguro, kung nakikinig sila, kung maiintindihan nila to, anong mensahe ni mama sa dalawang anghel niya na naiwan niya sa probinsya? Anong gusto mong sabihin sa kanila, love? Ano lang po, sorry kasi iniwan ko sila doon. Tsaka na hindi na ako makakabalik. Pero pipilitin ko na makapagbigay kahit pa paano na para sa pag-aaral nila. Tsaka mahal naman ko sila sana pag nagkita kami, hindi magbago yung nila sa akin. Yun lang po. Angel, pilitin mo maging present sa buhay ng mga anak mo, ha? Gumawa ka ng paraan, mag-exert ka ng effort. Kung kailangan mong magpasama sa barangay, makita mo lang yung mga bata, gawin mo, love. Kung kailangan mong makipag-ayos sa kanya, maging civil man lang sa asawa mo o civil man lang sa biyanan mo, in order na makita mo yung mga bata at magkaroon ka lang ng presensya sa buhay nila, gawin mo, Angel. Kasi wala nang mas masakit pa sa puso ng isang ina kapag nakita niyang lumaki yung anak niya nang may galit sa kanya. Kasi hindi nila naramdaman yung nanay nila since day one, nang nagkamuang sila sa mundo, hindi nila naramdaman na may nanay pala sila. Kasi void na yan void na yung absence mo sa puso nila Yung childhood nila, hindi na kompleto kasi wala ka na talaga sa eksena wala ka sa picture. So, kahit sa anong paraan ka pwedeng bumawi ka, maging humble ka, makiusap ka sa kanila. Naintindihan mo ko, love? Gawa ka ng effort, ha? Maraming salamat, Angel, sa pagtawag sa programa ko, ha? Ingat ka lagi, love. Okay, bye-bye. Love, naiintindihan ko na when the going gets tough and sabihin na natin, ayan, napagbubuhatan ka na ng kamay. Of course, kumbaga, a part of you, medyo natatakot. Medyo startled ka. Pero, wag niyong isipin that you guys are helpless. Wag niyong isipin na wala kayong laban. Wag niyong isipin na wala kayong matatakbuhan. Wag niyong isipin na hindi kayo makakaalis dun sa unos na yon. And wag niyong isipin o tangkain to leave the kids behind. Naiwan yung mga anak ninyo para lang isalba yung mga sarili ninyo. Kasi may mga nanay nga, di ba, na idadadang yung sarili nila sa apoy
makatakas lang yung mga anak nila, maligtas lang yung mga anak nila. Pero in this case kasi medyo baliktad. 'Di ba? Umalis si ate nang basta-basta para iligtas yung sarili niya. I know na kapag andun ka na sa moment, hindi ka na makapag-isip ng tama. Pero sana, 'di ba? Sana kahit papaano you took time to think about things, to sort things out, lalo na pag may bata involved. Kailangan kasi klaro yung utak mo before you even make a decision eh. Kaya nga sabi nila, 'di ba, do not and never make a decision whenever you're mad. Kasi impulse yung gagana eh. Hindi nyo mapag-iisipan ng mabuti. Is this sabihin na natin the best option I have right now? Ito ba yung tamang paraan? Ito ba yung tamang dapat kong ginagawa? Or there should be something else na kaya kong gawin? Kaya kong tahakin in order to go around sa problemang to and address it differently. Kung saan hindi ko kailangang iwan yung mga bata. You have to clear your head. And do not only think about yourself. Isipin mo yung mga anak mo. Pag may anak ka na, yung interest nila ang nauuna kesa sa'yo. Safety nila ang dapat nauuna kesa sa'yo. Not the other way around. Pero since, sabi ko nga, di ba, now that we've known kung ano yung pagkakamali, kung ano yung errors, there's no point na sisihin pa ang kahit sino. Kumbaga, ang gagawin na lang natin ngayon, damage control. So right now, you have to make bawi. And this time around, you have to use your head. You have to think. Think like a mom. Kung sobrang ehemplo sa inyo yung nanay ninyo o kahit sino man yung idol nyong nanay, gawin nyo siyang ehemplo at sabihin mo, what would my mom do? Ito ba gagawin ng nanay ko? If yes, then you know it's right. Then you know that's exactly what you should do kapag ang inuna mo ay yung safety ng mga anak mo.